May dumating kasi ngayong araw na hindi nag-confirm. So yung, di ba kinukontak po namin kayo parang days before, so base po sa confirmation, yun lang po yung tour guide na aming pinapapasok. Bali ba yung mga dumating po na hindi na-confirm, marami po sila yung mga 20 plus. So napulang po yung tour guide, pero ang tinawagan na po namin, on the way na po. So temporarily, staff po muna ang magsasabi sa inyo. So mapapalit na lang po sila, hahabol yung guide po kung saan man po station kayo mabutan. Next po to smoking. May designated smoking area po tayo dito sa baba, bawal pong mag-smoke. Kahit vape po sa trail, campsite at summit. Yan po, no alcohol or drugs. Alam po namin, wala po kayong dala niyan ngayon. No environmental violation will be tolerated. Dahil protected area po ito, marami tayong rules and regulations. Bawal pong manghuli ng hayop na insekto na makikita natin. Kung may makita kayong ahas, huwag niyo pa ilagay sa bag. Bawal mangolekta ng magandang halaman, may makikita po kayo. So, ayun po. Naligaw pa nga tayo bakit eh.